What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. Today is Thursday, almost end of the week. The same thing, same routine. Continue the life. Papunta na tayo ng ating work. Time check is 6:16. Medyo late na ako mga kano kasi ang ating batuta ay maagang bumising. 3:30 gising na, hindi na ako nakatulog. Anyway, so tignan natin kung ano ang nangyayari ngayong araw. Quite busy day. Same thing, mobilization doon sa kabila, padjacking dito sa kabila, manhole, ayan, ganyan. So yesterday nag-start na yung pipe jacket namin. So work on it. Anyway, the life of OFW here in SB will start in 3, 2, 1. Let's go, guys. Natin dito meeting mo tayo sa kanila kung ano mong meeting, and we'll start now. Let's go. Get up. Good morning guys, start day. So guys, tapos ko lang sa store, so ilibit ko na yung mga problema sa kanila. Hindi ko kayang isolve, sila na mag-solve, diba? Check daw ako, sabi nila. Wala lang tulog, kaya mga parang in-check. Anyway, we back to the road. Tayo ng T220. After set of the T220, do the paperwork, the 101, all the document. So let's do it. So guys, dito ngayon tayo sa 220. Nakatambay lang ako dito. So today's activity, manhole benching and then pipe jacking. Then the other side is what you call it? Shifting, so mobilization. So let's do it. So gawin na natin, let's do it. So ngayon tayo kapatapos ang umulan, kaya binaha sila. Maulang araw ngayon. Umuulan. Pero tuloy pa rin ang trabaho. Sana hindi lang tumakas. So let's do the afternoon start today. Let's go. So guys, tapos ang ating araw. End of the day. Time to go back.
And edit na naman tayo mamaya. Kailangan, sabi nga kanina, kailangan natin time. So, yun na nga guys. After a long day na ulan, init, at umulan, at uminit na naman, patay ang ating katawan. Dapat talaga laging may protection sa kalusugan. So that, naiwasan natin ang pagkakasakit. So, tapos ang ating day ng trabaho. On the way ang kayong dating mamaya pa sila matatapos around 9 o'clock o 7:05 maybe 8:05 join after the 5. Then sa highway yun naman yung sinalang nila yung control room and jacking equipment. Tomorrow sa mobilization then arrange nila yung site. Anyway, that's it from now. Maraming salamat sa pagsama, pagsuporta at paglantaw sa aking munting tahanan. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel, VisLog channel, and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. At kung nagustuhan mo naman itong video na to, please like at paki-share na rin para ma-inspire naman yung ibang tao. Sana mayroon kayong natutunan. At kung gusto niyo naman mapa-shoutout sa aking channel, just comment down below at i-shoutout ko ang inyong channel every end of the vlog. I-follow na rin ako sa Facebook. Ayan, Facebook page, pahina ni VisLog. Maraming salamat po sa pagsama, paglantaw. Hanggang sa muli, shoutout time. Bye-bye. Paalam. Mega shoutout sa ating mga subscriber dyan na nag-comment. Na sina Michelle Elecho, Ate Sen Channel, Harry Boy TV Vlog, Sweet Abby Channel, Lorraine and Cyril, This is One Channel, Attorney, Vinske Vlog, Honey Queen Padua, Sweetie TV, Elite Jenaline, Red Dragon Plot, Action Motovlog, Rahu Moore, Yila, Inday Shanin, Queen B2 USA, at si Brand Tony Channel. Maraming salamat sa mga nag-comment and see you on the next one. Paalam!